Hi guys! It's Mama Dodds. Wow! Buntag pa lang pag ko sa buntag guys. It's Mama Dodds London's Day. guys, so ang atong balita karon magmaritista. sus so, ginoo ko guys. Kabalabo mo guys. Gubot kay ang mga vlogger karon nga mga sikat. Sikat kay nga mga vlogger. No? Grabe sila. Tungon sa ilang kasikat, wanaylain nilang giaway ang ilahan ng tagsa-tagsa kareputasyon sa kinabuhi. Daot diri, daot dito. Sus guys, kung pwede lang, kamong mga vlogger na sikat na kaistanan Stanan, o unsa may kaasinsuhan sa usa ka vlogger, ayaw mo pag magtinabangay mo. Kanang silos, grabe ginang makapatay sa inyuhang ugma, sa inyuhang future, kumbaga. Kumbu, kumbaga na, na sikat siya maayo, sa iya sa nang pagpaningkamot nga ikaw sad nga usa ka tawo kung unsa imong gikasilosa niya kay sikat siya bisan unsao nimo magtry ka isa imong kaugalingan nga mosikat ka um, regarding this ni Sainab o Welbert nga ilahang mga issue pwede ra man mo magistorya sa private nga conversation guys or imong ikonekta ng mga social um mga tanang mga blogger, nga mga sikat din ha mga kumbaga ila nung um, gitawag nga, influencer. Nga nga influencer guys, once nga influencer mo, good example mo sa mga tao, once you matawag mo influencer, sa tagsa-tagsa ninyo nga mga ihiman eh, eh, pagkatao, influencer guys, good example mo sa mga kabataan, good example mo sa mga tao, Murag ang inyo na hinuon nga sa mga tao guys puro mga issue puro mga bad so I'm sorry to say this no o saramasadgo ka um ta nga tao diri sa sa kung asa ko ron nahibutang sa lugar no ni-react lang po ko guys sa inyong mga issue ron kay murag wala na mo iglaing gihatag sa tagsa-tagsa sa mga tao especially sa mga bata karon ang mga bata karon nag-abli nag mga Facebook sa mga like 10 9 to 10 years old makasabot na anang inyong mga away diri away dito kamo mga kung maga nasakto na mo sa edad kung di mo mga professional nga tao sakto na mo sa mga edad na namoy mga mga sakto nga pangutok hunahuna yan, pag-iisip. Yan, isipin niyo muna bago kayo magbitaw ng mga salita kung gusto ninyong maiayon o maiayos yung bawat buhay. Kasi sa social media ka ngayon, okay, pinanindigan niyo ang bawat sarili ninyo, bawat reputasyon ng bawat isa. So, ang maisabi ko lang sa inyo guys, kung may mga sakit na ulo kayo o mga awayan kayo o mga intriga kayo sa bawat isa, kung naamoy mga intriga sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi, nga nga influencer, meaning to say, maayo unta ang inyong ihatag sa mga tao na nagtanaw sa inyong mga vlog. Sa tumitingin ng inyong mga vlogs, yung maganda na may pulot o magandang makukuha sa mga tao. Kasi influencer nga, di ba ano bang meaning ng influencer, good influencer o bad influencer? Pinapalo kayo sa mga tao pero wala naman kayong naibigay na good kasi ang pinapakita ninyo it's not good. Okay, hindi good 'yun. Kung baga kung may mga away kayo, mga kartihan kayo sa mga buhay o anumang meron kayo, guys, mag-usap kayo sa private place kasi 'yung mga ganoon mga screenshot, mga chuba-chuba, mga kasiraan ninyo Huwag ninyong sisirain ang bawat isa ng reputasyon ninyo sa sa buhay ninyo. Okay, lahat ho tayo ay may kanya-kanyang ginagawa sa buhay. So lahat naman tayo ay may karapatang mabuhay o umasinso kung anumang meron si Senab sa kanya yan. O sa'yo naman Sir Wilbert, kung ano mang natanggap mo, conversation sinab between you, between you lang sana ni Sinab. Hindi mo dapat ipagngaw-ngaw sa social media na ganun ang sinasabi ni Sinab, na ngayon ang sinasabi. Hindi mo dapat yun. Inaaway mo lahat sila eh. Inaaway mo eh. Gusto mo, okay, Sir Wilbert, sorry to say this, gusto mo kasi Sir Wilbert na lahat ng tao ay pumapanig sa'yo. Yung si Senab kasi, hindi ko naman alam kung anong klaseng status si Senab, anong buhay niya, anong ugali niya. Kasi kay lahat nga tayong tao may kanya-kanyang ugali, naa atay lain-lain nga batasan. So unta Sir Wilbert, ikaw sana Sir Wilbert, wala unta nimo gipaabot sa social media in front of a people kay um, usa sagang influencer kumbaga. Um what? Unsa man yung meaning sa influencer, di ba? Good example ka sa tanang mga tao Good ang imuhang kuan. So sa imong gipakita, do you think good influencer ka? No, it's not. Kay kung good influencer ka, kabalo ka mutago sa mga sikrito ng inyong conversation you between and Zenab. You should to be keep yourself. Dini mo dapat kay of course imo rang gipakita ang conversation ninyo ni Zenab ang iyang gisulti in bad thing regarding for that people, no. How about sa ikaw? Di siguro magpagawa si Zenab og regarding ing ana nga conversation kung wala sad ka nagkumbo You know what? Like this, like that. Well, Between you and her ama na ang problema, no? Pero, murag, sa inyo hamang kung gibuhat ron, nga matawag mo nga, kusog kay mo impluensa sa mga tao, pero, kay ang tanan karong tao, naglihok na sa social media, tanan, naa na, ipiktado na tanan, maski ang mga bata, nakakita na sa inyong mga, mga gipang buhat sa social media. So, kung gusto mong nga good example mo sa social media, maunta, ikaw, or si Sinab magbuhat mo og like private conversation between you and Sinab para masitol inyo mga problema and the other influencer and the other blogger nga imong gi sa imong blog earlier so nakita ko so anyway guys thank you so much maghinaot ko nga musabot mo sa akong sa ako lang explanation no unta og naamoy mga private mga private conversation like mga masila na kayo nga dili igawas niya ikadao sa usa it's because sikat lang siya it's because ni dato siya it's because of that sya mana iya mana man di mana imo just make yourself to improve yourself kung paano kung unsaon pag paggrow ang imong channel kung unsaon paggrow ni mo imong life individual life ganita guys mo ganin na tay galingong kinabuhi na kay imo ang kaugalingon kinabuhi na kay kaugalingon imong mata and physically and sa imong parts imong body unta dili na lang ingon ana no kay kitang tanan no gi gipakabuhi ta sa lab sa Ginoo so unta ikaw social uh, ikaw sir wilbert older enough naman ka, mas older pa man ka ni Senab, unta ikaw ka, mas may, may unta nga mo handle sa ingana nga situation. Dili unta ni mo ipalabas, ipagawa sa social media, it's because of that. Kay gusto lang ka, siguro mo panig ang mga other bloggers o other influencer para ni Para lang, you know. In my side, dili ni dapat ipagawas kung sa imong hunahuna nga bati man ning paminawon ang gisulti ni Sina regarding for other blogger barang pangit pakinggan yung mga sinasabi niya sa sinasabi wag mo sanang ipaabot sa other people i know is your friend pero both naman friend mo naman sila eh Sina and other blogger or other but both mo silang friend may mga expert may mga nakaraan kayo lahat sa kanila sana hindi mo na sana ipina pinaabot yon para walang ganing ganung gulo and of course tao yo na -nam ano, tao no ang ba, ba sa tao once nga mugawas na lisod na ibalik at sino ba namang kakain ang na, na pag linalabas na kakainin mo pa ba of course hindi na kasi lumalabas na mahirap na yung lunukin mo tapos ginunguya na yun po yung point ko kaya before tayo magpalabas na kung ano-anong maganda tapos social media pa lahat ng tao narinig especially mga mga normal na tao like us katulad ng ibang tao diyan na nagbabasa especially mga kabataan ngayon involved din sila kasi nagbabasa na rin sila ng mga social media ngayon nakikinig na rin sila sa mga bangayan o awayan ng mga influencer kamo so it, em, influencer guys is a good example sa lahat ng mga tao or sa mga bata so be a good influencer na hindi ganun So, yun lang ang may share ko guys. Sana naman ay, um, well, wala naman siguro akong masamang sinasabi. Kung meron man, I do apologize. Basta yun lang po yung reaction ko sa mga sinasabi ni um, Wilbert at saka kay Zenab. So, about Zenab naman, mind yourself na lang. wag ka na lang, huwag kang mag- magbigay ng trust ng kung sino-sinong -sino tao kasi inat inating lalabas at lalabas talaga kasi hindi mo naman alam talaga yung the originality ng hugali ng isang tao eh. Siguro kay, kay, kaibigan or kapatid mo pa nga, tatry do rin ka. Kaibigan mo lang siya. So yun lang masasabi ko sa iyo Sina, be careful to yourself. Gayon, ganun lang. Hindi ko naman sinasabi na ina kinakampian ko si Senab pero the main reason kasi dapat sana sa orbit hindi mo pinablabas na ganung issue. Kasi malaking impact po yun sa buhay ni Zenab and you know the situa alam mo naman ang sitwasyon ni Zenab kasi nagiging kaibigan kanya. So well, salamat ng marami. Sana ay hindi nyo ibahin o masaktan sa mga sinasabi ko issue ni nila yon. Pero as as um a follower or as um isa din akong nanonood kay Zenab or kanino kanino man. So well, kay Wilbert, nang nanonood din ako sa kanya, Lila ni Madam Inot or something like that, nanonood din ako sa kanila, which is, wala naman ano dun, pero yung, yung pinaka main reason talaga, isa kang taong pinagkatiwala, katiwalaan ni Zenab regarding of your your conversation at ang conversation ni yung dalawa ni Zenab dapat sa inyo lang sana yon kasi pinagkatiwalaan pinag katiwalaan kanya. Yun lang. And thank you for watching for my blog guys, Mama Dulce London. Ayan. Hindi kami ma hindi kami ma masyadong maiimpluwensyang tao. Pero kung ano man din ang side namin at sasabihin namin na mga maliit na vlogger o maliit na um um nasa Facebook page uh, Facebook o ano, may may rights din kami na siguro magsasalita kasi isa din kaming nanonood sa inyo guys at sana maintindihan ninyo rin ang side namin at saka makikinig din kayo sa kung ano man ang mga sinasabi ng mga iba't ibang mga tao o reaksyon ng mga tao kasi pinalabas din namin yung mga side namin kasi at least kung hindi man niyo nakikita in the originally sa mga ugali ninyo at least may makikita din kayo at mapulot na magandang masasabi so lahat naman siguro kayo wag na rin kayong makisawsaw sa mga away kailangan nasa gitna kayo wag ninyong um, you know what, kung ano mang mali ng isa, tapos kung magsawsaw pa kayo ng magsawsaw, marami na kayong magkakamali. Okay? And then, marami na mga maraming salamat guys. Sana ma-enjoy kayo sa vlog na ito. Mama, does London pala guys. Nandito po kami nakatira sa London for a long time ago. At sana ay, um, nyo kami ang, sa aming vlogs and of course sa aming page. Mama Dos London and Papa Dos London. Thank you guys. Bye bye.